Yo guys, so yun nga, pumunta kami sa Barangay Sibugan, Tiwi, Albay. Ito yung falls dito. Pinunta namin ng kaibigan namin. Malayo ito from Daet to Tiwi is siguro aabot to ng 2 oras yung biyahe namin, 3 oras, ganun. At sa Tama labas, ka po. tabi ng kalsada, mayroon dyan maliit na karinderya. Pwede kayong magbili ng ulam, kung di kayo nakadala. May kanin din dyan. At saka meron din silang talagang malaking parking space sa labas. Yan yung parking space sila. At sa tabi, Saan po? ayun nga, meron dyan, magbabayad kayo dyan sa tabi. May 10 pesong Just two of babayaran. us. Yeah. "15 minutes lakad daw. Oh yeah. Let's go. Pero guys, oh yeah. May nadaanan tayong ilog. Pero dry siya, walang tubig. Pero pag lumakas yata ang ulan, nagkakatubig dito. Malakas dito. Malakas po pag pag umulan. Oh yeah. Pakita tayo uli. Po, pasok na ba? Naabot na namin ang falls. After 20 minutes siguro. 20 minutes na lakad lang guys. Eto na siya. Hello. Dapat daw na tayo dito. Bakit tagkat mo naman? Kaya nga talaga ito kumagawa. Ito talaga sa palito. Saan tayo?
Tara. Nakoy tayo ang ganda. Tapos, balik tayo. Kitang-kita. Oo, ito lang ang taas. Oh, tangali-hali yun mo. Ay, wait. Ano na, wait. Amayin na sila. Bakit sila ako? Ano ko? Okay na. Bye-bye. Ito pa 80.